Truck driver, mahirap na masaya. Mahirap kasi walang maayos na tulog, wala sa tamang oras ang pagkain, madalang makaligo, at isa sa pinakamahirap, hindi mo alam kung makakauwi ka pa ng ligtas sa iyong pamilya. Masaya kasi napupuntahan mo ang mga lugar na nasa libro mo lang dati nakikita at nababasa. Yan ang buhay namin bilang isang biyahero.